Unang red, sir. Check natin yung seat height ng Z1100 SE 2026 model. 815 mm yung seat height nito. Ang height ko is 5'8", abot ko 2 paa. Ito yung riding position kapag nakasakay tayo sa Z1100. Appeal ko is mas magaan siya ngayon compared sa dating Z1000R. Weight nito 221 kilograms. Pag dry weight naman, 201 kilograms naman siya. Yung 221 kasama na yung 90% ng liquid tsaka gasoline. Activate natin si 1100. Dito nakalagay yung battery. Check natin yung battery. Bale, Yuasa siya. YT12 ABS 10.5 amps. Lagyan na made in Japan. Lagyan natin yung battery solution. Tabalin mo natin yung takip. Ito pa yung battery solution niya dito sa battery. Lagyan natin sa inyo. Lapag mo na. After natin lagay yung side mirror, ito naman ilalagay natin. Okay, nalagyan na natin yung battery. Dito yung tools. Tapos lagyan natin yung upuan. Lagay nga upuan, sir. Yan, sir. Lagay mo, sir. Sir, ito muna, sir. Ito muna, sir. Oo, sir. Wala kasing Z1000. Z1100. Z1200 po kasi. 12 sa'yo? Okay. Ayaw? Yan, sir. Virgin pa, sir. Yan, sir. Sir, baliktad, sir. Baliktad, sir. Sir, shoot mo ay, sir. Hindi. Sagad mo, sir. Yan, sir. Oo, sir. Yan, sir. Parang angat to. Ganda, sir. Iba na yung susi, Hindi na katulad ng dati mong Xeon. Katulad sa mga pang Z900. Pero iba na. Iba na yan, no? Oo, sir. Mas madaling isokso. Kasi yung mga issue, di ba, sir? Ang hirap eh. Oo, minsan, di ba, hirap i-shoot. Mas pinadali na nila ngayon. Pagbukas ng tangke, 17 liters, premium. Pagbalik, gano'n lang po. Start natin. Hintayin na natin matapos yung load. Yan. Ikaw, unang start. Sige. Oops.
60 Celsius ha. Sir, bigyan mo lang to ng ano, screen protector. Pangit eh, yung stock eh. Bumata ka rin pa. Check natin yung mga signal light. Right side, left side, hazard, magana, high and low, passing, busina. Ang dami. Sa likod naman, try natin. Hazard sa likod, gumagana. Right side, left side, brake light sa unahan, rear brake. Side stand. Ayan, gumagana naman, sensor. Unang rev, sir. Open na natin. Sports mode kung gusto mong gawing road mode. Katulad ng Z9 din. Road mode, rain mode, meron din siya. Meron din siya. Meron din to. Ito nga. Rider mode, meron din siya. Wala off-road. Wala eh. Full power tsaka low power lang naman. Tapos Kawasaki traction control. Si Papa mo ganda rin. Ilagay mo. 2, 3, and off. May off din siya. Tapos 1, 2, 3. Lagay ko muna sa low power or road mode muna. Tapos pag down arrow, dito naman average speed, total time 15 minutes siya sa nakabukas. Mula nilagay yung battery. Voltmeter meron din. Max lean, kunwari lumiliko ka, diyan nag-a-adjust. Kilometers per liter, and average. Range, kung ilan ang laman ng tangke. Average speed, ilan naman. Dito naman sa kabila, down up arrow, Odo, Zero, brand new, Trip A, wala, Las Piñas to Imus, dyan makikita. Hanggang temperature. Tapos may cross control din to, sir. Pag tumatakbo na yan. Opo. I-adjust mo lang kung 100 kph o 120. Pang ano rin, pang Skyway. O, Skyway pag pagod na. Select. Magawa nga yun ako. Yuko. Click mo lang yung select para sa menu. Vehicle settings. Shifter. Shift lamp. On ko na lang din. Minimum braking period is 4,000 hanggang 350 odo. Tas Hindi ka na magkakambyo. oo, meron na rin siya. Quick shifter, on na rin natin. Pero minimum is ng quick shifter is 2,500 RPM. 2.5 lang. Bago pa eh. Kahit magbase ka lang, hindi, minimum ano talaga, required talaga yung 2.5, minimum. Pero syempre, kung first gear, kailangan mo pa rin mag-clutch. Second gear, Angat-angat na yun. up, tas down arrow rin. Kahit yan mo na, Kapababa. hindi diretso ka, hindi ka na magkawak. Opo. Basta minimum is 2.5 RPM. Pero mas maganda mag-ano ka lang muna. 4,000 RPM kasi medyo mababa yung 2.5 eh. Baka di sumabit ba sir? Oo, yun. Average na lang is 4,000. Pero ang required lang 2.5. Dito yun, bandang gitna eh. Ay, 4,000 na lang. Eh, nakabukas na yun. Oh, yung quick shifter. KKC. Oh, KQS, Kawasaki Quick Shifter. Hindi lang pa. Display may type 2 siya, type 1. Yung 2 yung merong parang sa compact, 2 na lang. Parang lagi nakatingin doon, no? Brightness. Ito na lang, yan, 2. Tapos background, pag nagliliwanag, nagpuputi siya. Nag-iiba. Depende na lang sa ma-detect niya. Oras. Set natin. Eight. Oras, 12 hours na lang po. Ano oras na po sa inyo? 1? 140. Gawin na 1:15.
Service reminder lang naman to. Unang change oil 1,000 odo or 1 month. Tapos may Bluetooth din siya, sir. Yung opo. Mga Alobat. Units. Yung ano lang yung format, kilometers or Celsius. Naka-on na yung quick shifter. I-check na lang natin kung gumagana yung radiator pan. Sir, may charger port na rin to, Type C. O, sa camera, sir. Cellphone. Pag ito naka-cruise control, naka-ilaw siya. Pag naka-ilaw, cruise control. nakapagpo na boss. Oo. Pero pag naka-ganyan, off na lang. Break-in period, sir, ha? Alam ko naman, 4,000 RPM. Hanggang 350 odo, 351 odo, 6,000 RPM naman. Hanggang 1,000. Pag naka 1,000 yun, tapos na yung break-in period. Medyo mas pino na yung tunog niya kaysa daw sa Z1000R. Possible dito dahil sa muffler niya. Same pa rin naman yung makina. Mas mataas na yung displacement. 1,099. Yung dati 1,043 cm. Mga nadagdag doon yung mga quick shifter, riding mode. Sa dati wala eh. Side mirror, halos pares pa rin. Kulan, sir, dito po ah. Tas hangin ng gulong dito, 36 yung harapan, sa likod 42. Sir, lalagay mo slider. Halos same pa rin naman doon sa slider ng Z1000R. Hindi ko lang sure doon sa radiator cover kung pareha, sir. Para mas malapad eh. Malapad yan? Oo, malapad. Mas malapad, sir, doon. Mamala na, maluwag. Andito pa rin yung emblem, sir, made in Japan. Ngayon, namatay na, sir. Kill switch. Yan. Pop. Ganun pa rin naman, sir. Pares lang. Paangat nga po. Yan. Yan. Dito po yung battery, tas yung ito. Pares lang, sir. Medyo lumita may mga components. Pagbalik, ito lang po. Shoutout kay Sir Hobart from Imus Cavite. Sir, baka may sabihin ka? Wala. Bale, pang ilan na to motor? 4. Pang-apat na. Bale, nakakuha sila dito ng Kawasaki Z1100 2026 model SE Special Edition. SRP 735,000 pesos. Sir, ride safe yung congrats. Pampronta lagi ito si Hobart eh. Okay, store location natin. Motorcycle City Las Piñas, malapit sa SM South Mall. Pag galing po kayong SM South Mall, right side. Pag galing sa Pote, left side. Bago mag SM South Mall. Visit lang dito, guys. Hanapin mo lang po si Kirby Motovlog. See you soon.